Ngiti lang yan. Bawal lang sinamot dito. Ay, luto. Ba't ang liit ng kawali? Hindi magkakasya dyan lahat, be. Anong luto yan? Isa. Hinaan mo yung cellphone mo. May sounds. Papahinaan nga ng TV pa. Yun, no? Vinisa. Yan yung natirang karne dun sa ulutong sa ulam natin na ano, no? Na ginataan. Dahil pa to. Dapat dun mo siya niluto, oh. Okay. Hindi, salin natin dun. Salin natin, salin. Salin natin. Isalin mo ako sa init ng iyong pagmamahal. Tawag pa, yan. Baka tumagos yung init sa kamay. Nagluluto ang aking kapatid ng upo. Upo. Sarap nito. Hindi kami nakapag-jogging ngayon. Magja-jogging dapat kami. Kaso umaambon. Hindi na daw kami ginising ni Papa. Kasi nga umaambon daw. Kaya yun. Mag-ano na lang kami. Magmukbang. Upo. Mukbang upo. Hindi mo makakasya dito yan pa eh. Kaya okay na ba eh. Kala ko kasi kunti lang. Dami yan. Ano kaya mo? Sarap nito. Upo. Ang upo ng bayan. Hanggang rito. Damihan mo lang ng paminta, Bia. Yung paminta pa ba? Ayan o. Ubus mo to. Sarap kasi pag maraming paminta. Pinit lang dito sa kusina namin eh. Ngiti naman dyan. Anong itsura mo doon, oh? Tinanong ko siya nung nakaraan. Sabi ko, sino nagturo sa'yo magluto? Kasi 15 years old pa lang yan eh. Sabi niya, nanonood nga daw siya. Tinatandaan niya. Okay. May nagmana sa ano ko pala. Sa ano, dyan ako magaling eh. Yung tatandaan ko yung mga ginagawa. Ano pa ibang alam mo luto? Pag naglutong ulam tayo, kung magluluto, Pritong tuyo. Sarito tayo. itong talong, Para si ate nyo ngayon. chicken curry, marunong ka? Hindi. Chop suey. Bicol Express. Tapos na may manok tas may gatas sa malabnan. Yung masarap yung balon-balunan eh. Chop suey. Yan, sarap po. Sarap ng kanyang niluluto. Yan. Hindi kami nakapag-jogging, umambon-ambon. So okay nga yun. Para saan okay pag umambon dito sa amin eh. Pag umuulan kasi. Pag umuulan dito sa amin, malamig, nalalamigan kami. No? Kaya mas paboro sa akin yung umuulan. Maulan-ulan yung panahon. Kaysa sa pag-tag-init, hindi ako komportable kasi sobrang init talaga dito sa bahay. Kaya ayoko na pag dito. Ayoko na sobrang init. Pagdating na, kailan ba pasukan, Princess? August 5. August 5? Ngayon, mag-aaral dito ko na sila ita-transfer sa sa Taguig kasi dito malapit lang yung school. Sa inyo rin ba malapit? Sorry. So? Sa tricycle pa. Sa tricycle pa? Eh dito, tutusin, kahit sa tuktukan eh, kahit pwede mo lakarin, di ba pa? Yung kinukuha na natin ng pera dyan. Diyan lang yung school niyan eh, ng high school. Ito Tipas, pwede rin. Pwede rin sa Tipas, kaya kapag yung pag may pasukan na kayo, pwede ko na kayo enroll. Sa pinaka-main naman magbabas pa.
Ha? Sa pinaka-main sa amin magbabas. Pinaka-main na school? Magbabas pa? No? Grabe. Parang dun pala sa Capiz. Na paano? Yung school doon ng mga pinsanin ko doon sa Capiz. Mag-ano pa? Aalis sila ng alas 4 ng madaling araw. O alas 3 ng madaling araw. Maglalakad daw gawa ng walang ano eh. Gawa ng walang tawag dito. Wala silang perang pamasahe. Kaya ginagawa, naglalakad na lang sila ng madaling araw hanggang sa makarating sila doon sa school. Sobrang layo talaga. Partida, minsan, pasang ano sila, natutuwa sila kapag nakakasakay sila, nakakalibre ng sakay. Pero minsan talaga wala. Kaya ano yan, yung mga bata na malapit sa school, nako, tsamba pa nga kayo, malapit-lapit yung school sa inyo. O yung iba, katulad yung mga nasa probinsya. Wala malalayo yung school nila sa kanila. Sarap ko. Paborito ko pa naman din yan. Isa sa mga paborito ko yan, upo. Upo. Ang mahiwagang upo. Ang sarap. Mainit dito sa kusina eh. Kasi dito may saucepan, kaso wala kami saucepan. So antay lang natin maluto at mag-mukbang. Mukbang tayo, mukbang. Ngayon puntahan ko sila, Papa, at nag-aakot sila sa labas. No? Bumili materialis dito, Oslek. Tutulong ako dun. Oh, pang-exercise na rin. Tara. Sila oh. Nag-aakot. Ba, ba't parang tinatalian nyo pa yan? Hapa, ba't tinatalian nyo? Madaling ito lang. Hindi na po yung tubo lang. Kaya namin tubol na ito. Ba't konti-konti lang kasi ang dami ata yung nilalagay. Hihirapan talaga kayo yan. May alo block. 100. Ilan? 100. 100. Pumasok si Tito Hostik ata eh. Hindi, tulog. Natulog. Nagkakauwi lang nun eh. Yun oh. Marami. Ay, asa yung bakal? Andun pa. Konti lang yung bakal. So yan. Hakot. Hakot day. Nakabutan ko pa sila, Papa, dito. Dito lang yan, eh. Ha? Dito lang yan. Oo, dito lang talaga yan. Nagpaalam ba kayo? Kuhaan mo nga isa pa. Di ba? Nalay mo pa dalawa. Yun. Dandruff. Grabe yung dandruff ko. Ba't sino yung gumagawa dito? Kaya ano yun? Bakit? Inaayos natin Jonah. Ayos ah. Kenoy, pwede mo maka-extra dyan? Kenoy, pwede maka-extra? Ha? Ha? Pumosko? Oh! Sorry. Grabe, tingnan ka. Si Papa, pa-extrain ko sa'yo. Kailangan mo pa ng helper. Wala na. Kung ano yung kamati, asahin ko pa yan dyan. Asahin ko yan? Nalagay lang kami rito ng hollow block. Tanggalin mo na. Oh, sige. Sug mo muna dun si... Pumosko lang ang pera. Ito, palagi na kita ko palaging ano mo. Parang yung laging ano. Nakikita kita palagi sa ano mo. Puta na namimigay ka ng pera sa puta ng maka. Mimigay ng pera. Ang tagal na nun. Nung nakaraan taon pa yun. Ay, iba naman taon ngayon na. Wala kang kita sa YouTube eh. Ayun, tingnan mo, Papa ko, nag-extra na nga lang sa construction, no, para may ano. Walang pira. Lalo malaking tiyan, walang pira. Ang walang pira yun, yung lumilit ang tiyan. Wala ka lang talaga tiyan ko. Hindi naman dati kanya. Sorry, si. Ngayon, pag may ano, sige. tasok mo si Papa. Para ano, hindi siya nabubo. Ano buburay? Hindi, tsaka ano rin eh. Siyempre, pang-exercise na rin. Ako rin, gusto kong mabalik na rin na construction. Wala na nga. Mahina nakitaan sa YouTube ngayon. Bakit? Eh, ganun talaga eh. Pag wala nung ano, minsan nawawala yung bis, minsan nagkakaroon.
Ganun talaga Sa buhay. bagay, maraming nag-vlog ng mga artista rin yan. Oo, kaya wala na. Wala na rin tayo masyadong sponsor. Kaya wala. Yan si Tito Nonoy. Si Kuya Nonoy, kasama ko lagi yan noon sa construction. Ayun yung masungo. Nakalimutan ko pala, Noy ko nga pala. What yan? May helper ka na? Diyan. Ayan lang ba ginawa mo? Kabit ko. Susunod na project mo, wala? Patapos na rin sa tipas yun. Opisina doon ang ginawa ko. No, pasok mo si Ano Papa. pagkala po tayo, ano dyan? Chat mo na lang ako, di ba may Oo. Yan. Si Tito Nonoy. Yan o. Kasi gusto tayo, ang dami at tira nang bigay yung... Ang tagal na ng video na yon, nakaraan taon pa yon yung namigay ako ng ng bigas. Tagal na nun. Gusto ko nga ulit maulit yun eh, kaso wala eh. Wala pang nag-i-sponsor. Yun o. Konti lang yung buhangin, tapos yun na agad. Comfort lang yun. Doon niya sa taas siguro, doon sa may gilid yan. Hindi, dyan lang tinilagay ko eh. Sa baba. Sa baba? Dito sa gilid? Oo. Pero puro sinis na yun. Ngayon guys, magpapagawa kasi ako ng push cart ni Papa. Kaso sabi ni Kuya Nonoy, mas maganda yung stainless. Kasi Kaso nga lang malinis ka malinis. yun nga lang malinis. Kaso kinumpit ko, mahal eh. Sa tibay, matibay talaga yun. Stainless. Mura lang yung stainless. Kalawang. Mura lang yung stainless ha. may alam ka mambila nun? Sabi doon sa may rotonda doon kami bumili. Siguro mga haba niya, mga saan ba metro? Hindi, sa akin yan. Ang haba niya siguro. Mga ganito oh. Kuya Noy, ganyan haba niya. Ang doon nga ginawa ko sa ako, ayaw ko nga dito yung... Tapos may yung lapad. Hindi, mga malapad na to eh. Sobrang lapad dito ng mga... Mga ganyan lang Kaya sa plus yan na yung skinita. para dito. Kasi kung sobrang lapad na... Lalagyan fishball, kikiam pritong manok, palamig, kung anong pwedeng tinda. Hindi, sakto to. Ano. Hindi, sakto to. Luto, anong ano. No. Kasi ang single partner lang yung mga ano eh. Iwan eh. Palamig. Tapos ang imong salaan dito. Magkano naman yung pag aking materyales? Ang material mo eh. Sabi ko nga, binili namin doon sa Rotol, sa may Pasay nga, umabot na ng 14.5 yata, 14... Oh, stainless na yun? Ano sigarilyo mo? Hindi, nandun pa. Pakuha mo kay JC. Porsinis na yun. Oh? Kasama ng mga gulong. 14,000, kasama na lahat doon. Oo. Sa'yo na lahat yun. Kasama na lahat ng ano doon. Mali, bibigay ko sa'yo, 14,000, ikaw na bahala. Yung pala eh. Kasi kung pag ganito, aabot din siyang 14 eh. Ang tanggal nito eh. At saka yan, pag kinalawang, gastos panibago. Kung Oo. papalit na naman ang Gagawa body na niya. naman diba? Ang dingding yung body Piso niya. lang yan. Magay. Pero kung pipinturahan, ganun din yata. Sige, kapag nagpadala yung si Mami Melba. Baka ano pa, kung gusto mo mirror na mirror, makintab na makintab. Hindi, gusto ko lang malinis lang siya tignan. Tas Malinis talaga yun. Sino magtitinda si Tito? Tapos lagyan lang ng hawakan ng ganyan, no? Sa dulo. Tapos may ano dito, may atid nga maliit. Kung gusto mo nga, hindi ba class? So, pwede rin, no? Di ba class, no? Bali ang itubo, 1/2 by 3/4. Ano lang yung stinis pag mag-isa? Sige, Noy, kapag may pera, sabihan kita, ha? Ikaw punta. Saan ba nakatira sa Wawa? Matipay nga. Sa may Pepay? Oo. Sige, Kuya Noy. Sige, makaano tayo ng gagawa ng push cart kay Papa. Stainless. Okay naman pala. Hindi nalugi sa 14,000, di ba? So, yan, mga kamarites. Na-traffic po sila kasi may mga nagmamarites po doon. Hakot kami pangpapawi. Dito like ang araw nga ang para magkalinawan tayo, ang araw ko dito is 500 syempre. Professional vlogger to ha. Yan. Kunin mo na doon pa. Yung doon lang yun. Yung sinasabi mo. Sige rin yun. Doon lang yun. Sabi ko kay Tito Oslek, 500 a day ko dito. Tito Oslek ha?
Nakakaisang hakot pa lang ako dito, Slick. Yan, ito, Slick. Oh, grabe. Sobrang pagod ko nito mamaya. Kailangan nito may merienda. Oh, anong gusto yung merienda, JC? Chokstugo. Chokstugo daw. Ano natin ito, Slick? Oo. Chokstugo. Oh. Hala, sige. Kasi saan mo nakita na blue oven pero may house? Dito lang ho sa amin yan. Matatagpuan. Diba? Sa makikita looban na may hams. Dito lang po sa amin yan. Oo. Wala kayo ibang may kita na ano. Yan, angat to eh. Ito, Slick, sobrang bigat ng hollow block, oh. Ha, hindi pa pwede yung 200, 300 dito, Slick. Mahal pa naman talent pick ko. Oo. Tita Manini, sabi ko doon kanina, 500 a day ko. Tinawanan lang ako. Ha? Oh, may import pa rito. Nandito pa si Papa. Kaya talagang 1.5 ang magagastos mo sa tauhan mo ngayon dito, Slick. Baka sa masapin. Okay, kaya. Okay. Yun, oh. Ayun pa yung kariton ni Nay Mirna. Kano pa kaya mo dyan, Kuya Noy? Sa gate? Wala din ano ko na. Arawan? Wala din sa akin so yung ilang kaya kung gabi na walang pantalo, walang padlock. Naan siya, walang padlock. Oo, okay nga yan. Para safety yung mga bata. Ano, lahat pa inabang nitong kariton na to. Nagamit pa ba ni Nanay yan? Sa kalakal niya? Kaya na, ipa-welding ako nito mamaya. Ako na lang pala. Ito. Yan, dami na ito. Pagka. Motor mo yan, tapos balik mo dito. Kuya. Wait lang. Bakit? Anong sira ng motor ni JC? Then yung tanggal lang yung ng bakal. There's a window, then the Hingin ako doon kasi sa pulo, yung mahaba yung buhok. 250. Na? Kaso lang yung welding sa motor ko. Kaso lang talaga. Magkano? 250. Ganyan talaga sa shop ngayon. Nagulat ako dito. Sabi ko, hindi na po. Ganyan talaga sa shop ngayon. Sinaraduhan na rin. Kaya saraduhan ng Tito Nonoy. Kaya Nonoy. Kaya kailangan nyo na ihanda ang 500 per day ko. Malang talent piko, Tita Manini. Sa mong halog lang sa pinuhat mo Hoy, pinagpawisan na nga ako. Tingnan mo, pawisan na ako ngayon, oh. Grabe, ang daya nitong nagpapagawang to. Nagre-reklamo. So, dito, Slick, pangatlong ko na to, ah. Pangatlong hakot ko na to. So, kada hakot, 150. So, ito, tatlong hollow block. So, pangatlo ko na to, 150. Magkano na? Tinanong ko kanina kung warna. Sabi ko, huwag ganyan sa mo. 450 na. Sa counting na. Oo. 450 na nito. Sige, pangapat na balik ko, ililibre ko na yan. Hindi natin sisingilin. Kuya ni Jeff. Pangapat na namin balik to, Slick. Ilibre ko na to sa'yo. Libre na to, libre. Itong pangapat. Kasi naka 450 na ako eh. Tatlong balik sa hollow block. So, may may balikan pa doon pati bakal. Okay na yan, libre na yun. Hindi na ito sisingilin dito sa pangapat na balik ko. May ganito lang sana kami. Yun. Ito yung gate namin. Yan. Paglabas mo dyan, may bilihan na rito ng lutong ulam. Kila Lolo Ruel. Ito lang sa Okay no. Mga looban na to dahil masarap ulam nila, pinapasok talaga sila dito. Walang kasing mapestuhan doon sa labas kahit inihaw sana. Sarap sana nun. So yan, nandiyan si Lolo. Okay. Nai-vlog ko palo. Yan. Pang-apat ng balik. Di mo lang ako pinagpapawisan. Makulimlim kasi maulan-ulan ngayon dito sa Taguig. Di ako pinagpapawisan, guys. So isang balik na lang to, pati bakal. Bitbitin ko na. Pang-apat na balik ko na to, so libre to. So eto. Dito lang ako yung nagpapagawa.
Pasok ako eh. Kada akot ko, 150. Ito, libre ko na to sa'yo. Uy, bakit ako wala? Ang lugi. Guys, yan po, i-bash nyo po si Oslek Guevara. Ako po, walang binigay sa akin. Yan o. Bakal na lang. Ito na yung last trip. Ang bigat pala nito. Binit-bit ko lang. Kaya ba pa? Kaya yan. Yan. Wait lang, pasanin ko na nga. Ah! So ito yung mahirap sa amin. Sa looban. Yan. Wait, ibabali ito pa eh. Yeah! Aray! Bumagsak! Bumagsak sa mali! Bumabali pa yung braso ko ah. Niluruhan mo eh. Ha? Niluruhan mo. Pumitik! Ano daw po? Hindi na makakapasok dun eh. Saan ito yan ito? Doon na lang eh, sa taas. Iaabot na lang dun. Yan, tignan natin dito kung kaya. Baba ko pa. Tignan natin kung kaya iangat. Parang ay, hindi kaya. Saan daw ba dapat ito? Diyan, dito dapat yan eh. Oo, paano kaya to? May antay natin si JC. Kung saan ba? Kasi pag dito, delikado, may kuryente eh. Si nanay, nagbubong nga naman. Yung mga garit na namin. Ha? Bubong nga naman si nanay. Tay, yung binubunga nga mo, nay. Anay! Nay! Ang binubunga nga mo. Ha? Ba't ka nagbubunga nga na naman? Aga-aga. Kailan? Narinig mo ang bumanga ko? Oo, ngayon, oh, yung lakas ng sigaw mo. Ba't ka nagagalit ang aga-aga? Kailan? Ngayon. Naglilinis ako Ay, eh. Talagang naglilinis. ganyan ang bibig ko, malakas. Ang tainga ko mahina na. Bakit? Ba't parang high blood ka? Ha? Ba't parang high blood ka? Aga-aga. Walang pera eh. Wala pera. Tayo nyo lang. Oh, pera si Walang nanay. pera. Oh, eto na yun. Ibenta nyo na yun. Ibenta nyo to. Oh. Ano bebenta? Bakal. Bakit? Para magkapera. What ba? Pag gamitin dito ka. Kasi benta, ang malmalang bakal, gamitin na sa bahay. Bebenta. Walang pera si nanay. Wawa naman ay. Paras tayo ngayon. Walang pera. Pupunta kayo kay Mama Bel. Ha? Kay Mama Melba. Ma'am Melba, hindi pa umuwi yun. Mabel Matagal. o Melba? Melba. Ay, sino yung Mabel? Mabel, wala ma'am Mabel. Ah, wala bang Mabel? Melba? Oh, Melba. Yung nagpagawa ng bahay na to? Oo, Melba. Ayun. Punta kayo doon? Hindi pa siya umuwi. Matagal pa Ah? uwi niya. Matagal pa uwi niya. Wala ko sabi nandyan na. Hindi, wala pa. Sabi ko, pag hindi ako nakapunta, papagawa na lang ako sulat, bibigay na lang. Ay, sige. Oo, Oh. kapag bibigay Sama ka na sa ng swimming. Melba, ha? Sama ka sa swimming sa 21. Hindi ah. Bakit? Hindi pwede ba na? Si May, wala sa oras si May. Nakita mo, nahulog siya dyan. Nabiyak ang tenga na. Oh, ay tayo. Hindi pwede ba na? Ay, sama natin. Hindi ka pwede kung doon atakihin. Mahiya yan, mahirap. Sige na, Nay. Ito po ang problema namin ni Ang Papa. kalakal, ano, sinabi ko na eh. May benta ka na ng kalakal mo? Hindi magbenta. Ito, marami. Yung mga bote ko kasi. Benta mo na, Nay. Tumerap dito sa looban namin kasi makipot, oh. Yan. So, dati laki nito. Oo, dati yung mga damu-damuhan pa dito. Pero ngayon, wala na. So, paano natin to may papasok? Oh, si JC muna. Yan na. Ako naging Yan na, nagbubunga. ang bahay doon sa grocery, 1.5. Oh. Ang saan ko sa pag-winter, 1.5. Oh, ayan na. Isa na. Lalapit pa talaga. Oh. Oh, laki ng babayaran ko sa... Ay, Martindot. Oh. Dadaan kasi kayo. Wala rin nasasabi niyo. Ano? Wala. Ano ba? Ba't marami ka na naman utang? Pero, siyempre, may utang. May utang ka na. Magkano naman utang mo kay Mark?
Siguro, ano na, mga 1, mahigit. 1,000. Wala akong pera pa ngayon. Matagal pa sahod eh. Wala, ano mo, papa mo, patabayin mo. Taba naman na si Papa, oh. Oo, ayan eh, patabayin mo para kamukha ni Bobby Shorna. Oh, Bobby Short. Na wala kang kamukha ni Bobby. Yung magandang payat na para mabilis kumilos. Dati kamukha ka ni Bobby, ngayon hindi na eh. Okay, pagalitan mo yan, Nay. Pagalitan mo. wala. Malaking na utang mo dong kay Mark. Malaking na utang mo kay Mark. No? Malaking na utang mo kay Mark. Kay Mark. Nagsimula ko na. Nung, di ba, sumahal kami, bayad, 1.5. Tapos, utang, siyempre, ang mahal ng tingin. Sardinas dati 18, ngayon 35. Ay, grabe. Asukal ka, ang pulang asukal. Kaya batang mura lang yung 1/4, sa kanya 25. Ay, grabe. 100. Yung pulang-pulang asukal, wala eh. Sabi ko, pag Patulpo natin, Nay. pag nagkapera, Patulpo natin. Ipatulpo natin. ha? Ipatulpo. Ay, wag ah. Wag mo. Ayun lang, patutulpo mo. Para mababa yung bili. Patutulpo mo. Nagagawa tuloy Kaya, ako. pag nagkapera ko, iiwasan ko ng mangutang. Pag nakaluwag ako, para nahirapan. Ibenta nyo nga itong bakal ni Tito Oslik, oh. Kumain na ba kayo? Papakainin mo kami, Nay. Papameriendahin mo kami. Wala akong pera eh. Wala. Wala ako mapag-merienda sa akin. Wala nga ako sahod dito. Ako papamerienda sa inyo. Tagal naman na, JC. Wait lang, mutan. Sa inyo? Ha? Malilit? Sa inyo, malilit? Bakit? Ay, hindi. Nagbalik ako doon at nagtulis. Hindi, okay na doon, Nay. Okay na. Ulit ako, mamaya. Sige. Kawawa naman si Nanay. Tagtad na naman ang utang si Nanay, ah. Wala eh. Tatagal pa yung sahod natin sa YouTube. December 28 pa. Hindi ko alam saan kami kukuha ng pang handa sa Christmas eh. So, bahala na. Ano, Jay? Pasok mo yan. Hindi ako kilala ng aso doon. Baka makagat ako. Busog na busog sa akin yung pag kinagat ako nun. Solve na solve yun. Yan. Tandaan na. Baka sumayad sa baka sumayad sa kuryente. O ba't nagagalaw yan? Dahan. Mahirap na madisgrasya. Pumitik ka, wala mo maigi. May napasok nila yung bakal para Ngunit lang kasi na space dito sa amin yun. Yan o. Dyan na lang Pababa dyan, Hindi ka naman, kilala ka naman natanong aso, di ba? Oo. Yan, pasok mo na lang dyan. Wala, nasa loob ka na eh. Kung kailangan magpapaalam, nasa loob ka na. At higing papasok ka. Ayan, dyan ka lang sa loob, loko ka. Kailan lang dyan ka sa loob, tsaka ka magpapasok. Ganun mga Pinoy, kung kailan nagawa na nila, tsaka nila sasabihin. Sige, mapasok ka, pero nandun na siya. Buisit to si JC. Nagpaalam ka pa talaga. Ang mahiwagang kariton ni Nanay Mirna. Ay, pa-welding mo muna pala yan. Oo, pa-welding muna natin, tara. Yan, pa-welding muna kasi yan, Ano po ito tumutunog dito? Yung bakal. Yan, pa-welding natin yung kay Kuya Nonoy. Hanggat libreng welding pa yan, Ay, pala welding. Kaya na yung dyan lang, yung app, yung ito, sira na kasi yun, Tsaka to. May mga bakal pa lang, yung maliliit, pwedeng itapal dito. Yun. Thank you, Kuya Noy. Thank you. Thank you very much. Ha? Tig 400 kayo? Yun. 400 sila, to sa akin wala. Lugi Tito Oslik, ba't ganun sa akin wala? Nakaapat na balik naman ako Sila tig 400, ako wala. Wawa naman ako. Yan. Ayaw yun, dumikit na. Thank you kay Nonoy. Nalibre kami ng welding sa kariton. Hindi naman siya sira, maalug-alug lang. Kaysa matuluyan, di ba? Di na natin. Pagawa na.
Nagsilit yan. Ha? Yung laki ng panganabang niyang karito ni nanay na. Eh, paano yung kuya na? Bubutasan mo pa yung ano, doon, gilid. Tapos ang gagawin ko ngayon, Ha? pagtapos total, tapos na kami nila mama. Abo na nila. Nila papa mag ako. Hindi, yung pag ano, pag... Nilinis ako ng electric pan. Electric panis. No? O, Kuya Eric, no? O, nilinis ako electric pan, no? Kuya Eric, no? O, yan, hi ka mo. Hi ka, Kuya Eric. Hi. Diba? Ha? Wala eh. Wala akong dala ngayon eh. Nandun sa bahay. Mamaya, paglabas ko. Kaya mo na ipasok yung sino? Oo, kuya, kaya. O, sige na. At may mga gagawin pa ako dito sa bahay. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok kang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na naipasaya. Araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging Okay mga kakwela, mga kabiyaya. At yun, pasensyaan nyo na yung vlog natin ngayon, no? Puro kulitan lang. Yan, nakita nyo lang niya sila nanay, Tito Ste, kung saan na napunta yung video natin, hanggang sa napunta na sa paglilinis ng electric pan. Eh, kesa naman na may pag-away lang tayo palagi. Hindi naman ganun. Kailangan panatiliin pa rin natin yung good vibes.
sa channel natin kasi nga magpapasko. Kailangan magmahalan ng bawat nilalang sa ating mundo. Wow, lalim na yun. So yan no, maraming salamat sa mga nanonood at sa buong Team Biyaya. Yan, shoutout sa inyo lahat at sa mga sponsors ko at sa mga patuloy na mga nanonood kay Jay Guevara. Thank you and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at pakishare na rin sa FB nga. Yan, ingat po kayo palagi and bye-bye. God bless.